Hello guys, so welcome back again. So this is Tips Mio. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So now, ayan, nandito po tayo ngayon sa bundok. Yan, pupunta po tayo dun sa bahay ni Nanay Gloria sa kanyang kubo. Kasi for this video is magluto po tayo ng ginataang papaya, fresh from the farm po talaga. So mag-harvest tayo kung ano yun ang ingredients na. So, ayan na yan guys, no? Yan na po yung bahay kubo ni Nanay Gloria. So, dito po tayo kasi nandito po yung lemongrass. Kasi yung ginataan natin na papaya is lagyan po natin ng lemongrass. Ayan, so dito tayo mag-harvest. Ayan. Ayan. Kunti lang. Ayan. Dalawa natin. Ayan. Fresh po talaga. So yan po yung una natin na harvest, itong lemongrass. So susunod is yung malunggay. Ayan guys, no? So malunggay na yung harvestin natin. Ito na. So dito tayo mag-harvest ng malunggay. Dito sa may kanding namin. Yan o, may yung kandingan. Nandiyan po yung kanding. Ayan, so kunti lang. Yun o, pwede rin to. Ayan. Kunti lang to, pwede pa natin lagyan ng ito. Yan. Fresh po talaga. Fresh from the farm. Yan. So okay na siguro to. Sakto-sakto na to. So nakaharvest na tayo ng lemongrass at saka itong malunggay. Susunod natin harvestin is yung papaya. No? So yung papaya guys is nandun banda. So puntahan natin. So, ayan guys, papunta na po tayo dun sa may papaya. So, dito po talaga ako dadaan pag umuwi na ako. Patulong sa amin. So, dito ako dadaan. So, madadaanan po natin yung dragon fruit. Yan yung mga dragon fruit na yan. Nakita nyo yan. Yan po yung mga dragon fruit. So, dito po, malapit lang naman yung papaya na ating harvestin, diba? Fresh from the farm po talaga. Yan Wow, ang ganda. Yan, so nandito po yung papaya. Yan guys, Yan, dyan tayo magkuha ng papaya. Mayroong malaki, mayroon ding maliit. Yan, Yan, so fish from the farm po talaga yan. Ang laki niyan. So, yung maliit lang yung kukunin natin. Kasi hindi naman masyado kami lang dalawa ni nanay, ni tatay kumakain ito. Yan, so hindi ko maabot guys. Hindi ko maabot. Okay, hindi pala So gagawa tayo ng hagdan. Ang tigas nyo Hindi talaga makuha Ayan Ayan. Ganyan lang. Tapos dito tayo titikang. Yan, so maabot ko na yan. Okay. Maabot ko na guys. So piliin natin yung maliliit. Ito lang. Kasya na to. Yan. Wow. Yan tumutulo pa Yan, kita-kita nyo, tumutulo pa yung papaya natin. Ayan, punta na tayo dun sa itaas. Kasi babalatan pa natin to. Yan, so kunting ingat. Okay. Good. Ayan, so yan tagok-tagok. O dagta, yung tawag daw sa Tagalog sa tagok is dagta. Yan. So, punta na tayo dun sa itaas. Ayan na guys, ito na yung harvest natin, Itong fresh na papaya, at saka itong malunggay. Meron din ditong lemongrass, dalawang lemongrass, yung ilalagay natin sa ating ginataang papaya.
Meron ding luya. Ayan, yung luya. So, lagyan natin ng luya. Masarap po talaga yung ginataan pag may luya. Ayan, so unahin natin guys is magbalat tayo nito, no? Babalatan muna natin to. Ayan guys, so babalatan na natin. Ganyan lang yung pagbalat, no? Master na po ako nitong balat-balat na mga prutas. Diba? So, ganyan natin pag balat. Kasi pag manipis yung balat mo, mapait po yung ating papaya. So, kailangan ganyan. Yung kunin yung mga gray na yan. Ayan. Easy lang guys. Doble ingat kasi kita nyo na baka sugatan tayo sa kutsilyo, di ba? Ayan. Fish po talaga. Ayan, so ilagay na natin dito sa ating Tupperware. Ayan, so ganito guys. Ayan, wow. Master na po talaga ako nito, no? Slice niyo ng ganito. Kaya yung green wag natin i-apil, wag natin isali yung may green. Kasi mapait po 'yan. Promise, mapait po 'yan. So yung gagawin natin is yun lang, hindi green. Oops, kadangog. Madulas po talaga yung papaya. Yan. So pagkatapos natin ma-prepare itong itong papaya, is itak-ang na natin to kasi need po talaga na papukuluan yung papaya para mas smooth. Diba? Ganyan po yung paggata ng papaya. Mas lalo siyang babango kasi meron tayong tanglad or lemongrass. Yan, no? Yan, may butas na, so huwag na natin yan. Yan. Dalawa lang kami dito, kami ni tatay kasi wala si nanay dito, nandun po sa kanyang bahay. So kunti lang yung gagawin natin. Sakto-sakto lang. Yan. Yan. Master na talaga ako dito. Fresh po talaga to. Fresh from the farm. Sakto.
Ayan. Yan, so sakto na yan. So ngayon guys is ilagay na natin sa ating kalderin. Pugasan muna natin. Kunti lang. Yan. Ayan, so tapos na natin hugasan. So ilagay na po natin sa ating kalderin. Ayan. Para pakuluan ang papaya. Hindi naman yan palambutin lang. Ayan, so lagyan natin ng tubig. Pakuluan lang po. Ayan. Oops. Okay. Ayan. So, ilagay na natin sa ating saingan. Ayan. Ayan na. Ayan. So, takpan na natin. Pag kumukulo na yan guys, is i-update ko kayo. No? So, ngayon guys is mag-prepare tayo sa ating niyog. Yan. So, ito okay na siguro to. Yes, ito. Ayan. So, ilagay natin doon kasi doon tayo magbunot. Ayan. Doon tayo magbunot, no? Ng ating niyog. Niyog. Fish na fish po talaga yung niyog na yan. No? Ang tigas niya. Da. Yan. Tigasnya sakto lang. Ayan. Ayan o. Kunin natin yung mga balbon, yan o. So, yan. Yan. May sabaw. Whoops. Yun. Meron siyang buwa. Yan o. Yan. So, ngayon, kukunin natin yung ating kudkuran at saka yung
lalagyan natin ng gata. Yan, so ito. Yan. Tagak na. Yan guys, ito yung lalagyan natin. Tapos nandito yung aming organic na kudkuran. Yan o. Diyan ko ilagay. Yan, para makita nyo. Yan. Bigas eh. Yan, so tapos na yung isa. Meron siyang buwa. Yan o. Yung buwa. Paborito po yan ng mga bata. Yung buwa. So, tapos na po tayo. Ayan guys, oh. Ating para gata, niyog na gata. So, ayan. So, lagyan na natin to ng tubig. Kasi, lagyan po talaga yan ng tubig. Tapos, ayan. Para yung gata is lumalabas yung gata. Ayan. So, ngayon is mag-prepare muna tayo sa ating malunggay. Diba? So, nandito yung ating malunggay at saka yung ating tanglad at ang ating luya.
Ayan, so unahin natin yung malunggay. Yan guys, parang lata na yung ating kapayas, no? Yung pinakuluan natin papaya. Parang luto na. Or smooth na ata yun. So kailangan po talaga yun na pakuluan para mas smooth yung ating papaya. Bago natin lagyan ng gata. Diba guys? Alam po yan ng iba na kailangan nalatain yung ating papaya or kapayas sa Tagalog. Huwag natin isama yung mga yelo na malunggay kasi namatay na po yan. So kagaya nito, huwag po natin yan isali. Yung mga green lang or yung mga fresh na malunggay, pag yelo na po yan, is yan po yung dahon ng malunggay na namamatay o nabubulok na. So huwag natin isali. Ayan, so malapit na tayo. Dalawa na lang. So yung tawag sa amin nito guys sa Bisaya is ito po yung isang palwa ng malunggay. Palwa po yung tinatawag sa amin. Pag kumuha ka doon ng isang palwa, ganyan po yung tawag sa amin dito sa probinsya sa Cebu. Dalawang palwa ng malunggay, apat na palwa ng malunggay, ganyan. Kasi yung palwa, tawag naman dito is yung dahon ng niyog. Yun po yung palwa. Pero sa amin, pati yung malunggay, tinatawag na palwa. So, ayan guys, no? Ready na yung ating malunggay. So, next natin gagawin is yung luya. Yan, so kunti lang, ihati lang natin. Kasi, hindi naman, ito lang. Ganito ako magbalat ng luya. Easy lang. Ganyanin mo lang. Tiyak na madali yung magbalat. Natutunan ko po ito doon sa tinatrabahuhan ko noong una. Kasi nakatrabaho po ako sa isang restaurant sa Bugo. Ganito po yung pagpanit ng kanilang luya. Madali lang po. Kasi karamihan mahirapan sa pagpanit dahil maraming mga lubak-lubak. Pero ganito, madali lang. Tingnan nyo guys. Tapos na. Yan. Balat na. Diba? So, yan. So, ihati natin. Yan. So, next natin ihanda is itong lemongrass. Ayan guys. So, yung lemongrass ganito. Yan. Kasi ito is namamatay na to na dahon. So, yung mga dulo is ganitohin mo. Ayan. So, dalawa yung ilagay natin. Ayan. So, yung dulo, kailangan po talaga i-cut. Ayan. So, ayan. So, ngayon, ganito po yung pagtali ng yung lemongrass. Ayan. Ganyan. Tapos, ganyan. Oh, ang bango. Ang bango kaya ng lemongrass. Ayan, so ready na. Okay na po yung ating mga ingredients. Ayan, so
ito na yung ginataan natin. So, pipigain ko po yan. So, ngayon pupunta tayo dun sa ating papaya na pinakulo. Ayan. So, yan, no? Parang malambot na, guys. Yan. So, kunti na lang is nalagyan na natin yan ng gata. Ayan. Takpan na natin. So, ayan na guys, is tapos na po tayong nag-process ng ating gata. Ayan na po yung finished product natin. So, ngayon is tingnan natin yung ating papaya. Ayan. Ayan. Ayan, o. So, parang sakto na po yan. Luto na po yan. So, kunin po natin yung tubig. Ayan. So, ayan na nga guys, ilagay na po natin yung ating gata. Kasi tapos na po yan, oh. Wala ng tubig. So, yung isabaw natin is itong gata. So, ilagay na natin. Ayan. Kunti lang. Hindi lang natin ubusin yung sabaw. Ayan. Ayan. So, pag kumukulo na yan guys, is ilagay na po yung ating luya at saka yung tanglad. Tapos last one yung ating malunggay. Ayan. So ayan na nga guys. Lagyan na natin yung ating luya at saka yung tanglad. Ayan. So ilagay na natin. Tapos itong luya. Ayan. So yung pag kumukulo na yan, ilunod na po natin o ilagay natin yung ating malunggay. Ayan, so takpan na natin ulit. Ayan guys. Ayan guys, so parang kumukulo na po yung ating ayan o. Ayan, so yung tips ko sa inyo, no, huwag masyadong pakuluan ng matagal yung ating ginataan. Kasi pag tinagalan nyo pag kumukulo yung inyong mga ginataan is mawawala po yung lasa ng gata. So kailangan is hindi masyado pakuluan. Ayan, so maya-maya niyan is luto na po yan. So takpan natin ulit. Ayan guys, parang luto na po yung ating ginataang yan, oh. Wow, yung ating ginataan, no. So, tikman na natin. Tapos na ko po ito itong matimplahan. Ang init. Sarap. Nagugutom na ako. Ayan, o. Ginataang papaya. So yan guys, marami pong salamat, no. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So yan, thank you for watching guys. Keep safe always po and God bless. Bye bye. Ingat po kayo palagi. Thank you for always watching. Bye bye.